Yeah, what's up mga tol? So, ano kaya magandang i-vlog ngayon? Kumain tayo, ito may manok. Yan. Kaya pala guys, itong manok na to, may kwento to. Alam ko na, kwento ko na sa inyo itong manok. Storya na itong manok na to. Alright, sana natin. Guys, mga tol, kuha tayo ngayon ng manok, ng bigas. So good luck sa atin guys. Yung ngayon guys, so ginitin natin kumuha, no? Sabi ko na sa naiwan lang yung mask eh. Wala tayong panakip, masisikat tayo na. Guys, may mas na tayo. Diyan pa yung lumaban. Alright. Good luck sa atin. Balikan ko kayo mamaya. Ayan guys, kakakita niya yung mga manok. Doon na, ayan. I'm dying. A few moments later. Guys, nakakuha na tayo. I'm dying. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. A few moments later. Ayan guys, so yun yung istorya na ang video. Sana may natutunan kayo. Sana gustuhan nyo. Mag-enjoy kayo sana sa ang video. Really, nigga? Abangan nyo pa yung mga susunod kong video. So yun, yun na yung kwento ng vlog ko ngayon, araw. Subscribe na lang po kayo at like mo nga ng video. At click ang notification bell para updated po kayo sa video.